sa pag-akyat ni Inoue mula sa bantamweight division papuntang super bantamweight. Tuluyan na niyang binakante ang lahat ng mga korona at sa ngayon ay target na niya na uukit muli sa kasaysayan sa boxing para maging pinakaunang boksingero sa buong mundo na maging undisputed champion sa dalawang magkaibang dibisyon. Kaya lang mga kakwento, ang boxingscene.com, ang isa sa leading international boxing news outlet, ay may 5 ibinigay na mga pangalan na sasabihin na lang natin na banta kay Inoue para ang kanyang target bakit umakyat siya ay tila ba dadaan pa ito sa mga boksingerong nagsisilbing balakid. Mga kakwento, ayon sa boxingscene.com, si Inoue ay hindi lang masusubukan ang galing niya sa mga bigating mga kampiyon sa super bantamweight dahil may ilan din na mga contenders na mga seryosong banta para sa kanya. Kaya naman mga kakwento, ating kilalanin ang 5 mga pangalan na ibinigay nila at ang nakakagulat nito ay kasali sa 5 mga pangalan na maaring titibag kay Inoue ay ang ating kababayan na si General Casimero. At ayon nga sa nasabing artikulo, ang dalawa sana ay nagarap sa taong 2020 para sa Unification World Title Fight. Pero dahil sa COVID, ito ay hindi nangyari hanggang ang hinawakang WBO belt ni Casimero ay nabaklas ito at na-elevated world champion itong si Paul Butler. Pagkatapos na talunin ang ating kababayan si Jonas Sultan, dagdag pa nila, si Casimero ay may tuturing na banta kay Inoue dahil meron itong lakas na suntok na hindi rin basta-basta. Kaya para sa kanila, kung magkaharap ang dalawang mga serious power punchers, talagang isang magandang laban ito na panurin dahil sa mga pasabog ng mga fireworks ang matutungayan ng mga manunood. At para sa kanila, itong si Casimero ay nakaramdam ng kunting init habang pinapanood niya siguro ang laban nila ni Butler at ni Inoue na tila ba namamasyal lang si Inoue sa parke at kinuha ang world title belt ni Casimero na hawak na ni Butler na hindi man lang dumaan si Butler sa kanyang kamay. Si Casimero ngayon mga kakwento ay may kartadang 32 wins at 22 knockouts. Mga kakwento, kasama rin sa listahan ay si Luis Neri ng Mexico na may kartada ngayon na 33 wins, 1 loss at 25 knockouts. Kasama rin si Raiz Alim ng Amerika na bitbit ang malinis na record na may kartadang 20 wins at 12 knockouts. At ito na, ang kampiyon na may hawak ngayon ng IBF at WBA World Titles na taga Uzbekistan na si Murodjon Akhmadaliev na may kartada ngayon na 11 wins at 8 knockouts. At itong si Stephen Fulton ng Amerika na may hawak naman ngayon ng WBC at WBO at may kartadang 21 wins, 8 knockouts at wala rin siyang talo. Samantala, ang ating kababayan naman na si Bornea kontra sa International Boxing Federation Super Flyweight World Champion na taga Argentina na si Fernando Daniel Martinez ay pinospone ng IBF ang kanilang first bid para sa title fight at ang dalawang mga kampo ay nagkasundo rin na magkaroon na lang ng extension sa nasabing world title fight. Kaya lang, medyo hindi magandang timing ito kay Martinez dahil nagsimula ng tumakbo ang oras sa ibinigay na order ng IBF para sa mandatory title defense ni Martinez ngayon. Dahil ayon sa aking pananaliksik mga kakwento, sa IBF Rule No. 5.D, Paragraph B ay nagsasaad na ang kabiguan ay isang kampiyon na sumunod sa obligasyon nito ay magiging sapat na dahilan upang isaalang-alang ng Championship Committee at ang lupo ng mga direktor na bawiin ang pagkilala sa nasabing titulo. At hindi lang yan, dahil kung hindi ito mabigyan ng tugon agad ang mandatory title defense na ibinigay ng IBF, damay rin ang ating kababayan na si Bornea dahil ayon sa IBF Rule No. 5.D, Paragraph C ay may hindi magandang epekto ito sa mandatory challenger dahil ayon sa nasabing rule, ang kabiguan ng challenger na sumunod sa panuntunang ito ay magre-resulta sa pagkilala ng Championship Committee sa susunod na nangungunang available na contender bilang mandatory challenger at ilipat ang challenger sa isang posisyon na mas mababa sa number 10 sa rank na hindi bababa sa 6 na buwan. Kaya mas maganda talaga na mangyari na mas madaling panahon ang first bid ng dalawa at kung sakaling matuloy sa first bid ng laban, ang hatian sa purse ay 65-35, 65 kay Martinez dahil siya ang kampiyon at 35 naman kay Bornea. Samantala, nilinaw na ngayon ni Nonito Donaire Jr. kung sino nga ba at anong dibisyon ang kanyang muling lalabanan sa nakatakdang pagbabalik niya sa ibabaw ng lona. Nilinaw niya na lalabanan niya itong si Australianong si Jason Moloney na number 1 contender sa WBC Bantamweight Division dahil si Donaire ay ang pangalawa sa ranking ng WBC. Silang dalawa ang nakatagdang maglaban para sa vacant WBC Bantamweight World Title. May minsay naman si Donaire sa Team Maloney, lalong-lalo na natuluyan na ngang binakante ni Inoue ang kanyang mga world title belts. Kaya sapat na ito na dahilan para ang dalawang kampo ay magsimula na ang kanilang negosasyon para maglaban. Ibinunyag din ni Donaire na sa nakaraang WBC Convention, nagkasundo ang Team Donaire at Team Maloney na magharap para sa vacant WBC Bantamweight title. Kaya lang, biglan lang daw itong nagbago
dahil may planos lang patalikod kay Donaire na gusto nilang makuha ang belt na hindi man lang lalabanan si Donaire. Kaya tara mga kakwento, ating panoorin ang payag ni Donaire at video courtesy po tayo mga kakwento sa YouTube channel na Beyond the Ring with Nonito and Rachel. The WBC convention. On day one in the WBC convention, we tried to petition for number one, but it was agreed upon by Team Maloney and Team Donaire that we will be fighting for the vacant title when Inoue vacates. So when we agreed, it was we shook hands with it and we gave our words, and and so we didn't fight to be number one, knowing that he's number one, I'm number two, but we were gonna be fighting for the title, and it was very amicable, and I appreciated that. On day two, I took their word for it, and I was just saying, we're gonna fight anyway, so we don't need to be going to the mandatory, because none of us is in the mandatory position. But I'm glad and grateful that Rachel wanted to go out there and to check it out, and I'm glad that we did. I'm glad that we did, because it came to the point that they were actually trying to become a champion without fighting for the title. Now, what do people call that? Email champions, right? So it came to that point that that's when the drama came about, because we were gonna fight for the title. We agreed upon this, that we were gonna fight for the title, and that wasn't something that was questioned. But for them to go behind our backs to get the title without fighting was something that really put us in a different position where we were very hyped about it. Let's rewind back to Japan when after the fight, I was planning to get my 5th division. I was planning to go back down to the 115 division to get my 5th division, and so we had talked with Mr. Honda before that if the fight with Chocolatito was possible, we would love to make that happen. Now, Mr. Honda has stated that he is scheduled to fight Estrada at that time, although it wasn't confirmed yet, but that was scheduled that they were gonna abide by. Unless something would happen, then I would step up into that. So that was one of the things that we wanted to happen in the super flyweight division. Now that I have all this options, I want to be very, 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 very clear. As it stands today, with Inoue vacating the title, I am not relinquishing my position in the WBC to fight Jason Maloney. So I know that they have said that they've tried to talk about them negotiating with me. There was no negotiation. There was nothing when Inoue still had the belt. So now, where it stands, Inoue vacating, the belt is vacant. Jason Maloney and Team Maloney, we are open. Our numbers, and Richards as well, to make this fight happen. Because here we are. Let's make it happen, Jason Maloney. Let's make it happen, Team Maloney. Team Donaire versus Team Maloney. Let's go for this on whatever date. Let's negotiate. Mga kakwento, nagsusulputan na ang mga once in a lifetime na at big time pa na world title fights sa ating mga mandirigmang mga Pilipino sa taong 2023. Sa taong ito ay may isang world champion na tayo. Kaya tara, samahan natin sila sa kanilang digmaan at huwag kalimutan nating isali sila sa ating mga dasal para ang pagbigay ng dangal sa ating inang bayan ay kanilang makakamtan. Taong 2023 na, panahon na para magbigay ng solidong suporta. Kaysa, hilain natin sila pababa. At dyan, nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat mga kakwento sa inyong panonood.
Pero baka naman mga kakwento ay nagustuhan nyo ang kwento natin ngayon. Baka pwede nyo po akong mabigyan dyan ng like. At kung hindi mo pa nagawa ito yaba, gawin mo na. Please subscribe to Kwentong Di Pa Na Kwento. Alright. Like, share, and subscribe. Mga kakwento, maisingit ko lang, baka meron ka pang time dyan, baka pwede lang naman po na may follow nyo ang aking Facebook page at ang link nito ay nasa description box lang po mga kakwento. Maraming salamat in advance. At bago tayo magtatapos ay shoutout muna tayo dyan sa ating mga kakwento. Kay Kakwentong Michelle Villamor, kay Kakwentong Jean Magturis, kay Kakwentong Sandy Fahilan, kay Kakwentong Sounders, kay Kakwentong Rogelio Scolita, kay Kakwentong RDD TV Cebu, kay Kakwentong Noli Enterina, kay Kakwentong Joel Rodel, at ikaw kakwentong nanonood ngayon, shoutout to you dyan. Bueno, hanggang dito na po muna ang ating kwentuhan at abangan nyo lang po ang ating susunod na video. At dito lang po yan sa isang channel na kung saan maaaring ito'y mga kwentong di pa na kwento sa inyo.